Hey guys, ngayong araw na to ay magluluto tayo ng Chicken Congee. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Gagamit tayo ng skinless na chicken thigh, ng bigas, tinadtad na dahon ng sibuyas, ng luya, tostadong bawang, ng sesame oil, ng ground black pepper, ng asin, at ng Knorr chicken cube. Bukod dito, kakailanganin din natin gumamit ng tubig. At syempre guys, para sa inyo, nandito na yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, umpisa na natin. Maglalagay lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. Papainitan na natin ito. At habang pinapainit natin yung tubig, ilagay na natin dito yung luya. Hiniwa lang natin ito ng maninipis na strips. Ilalagay na rin natin dito yung tinadtad na dahon ng sibuyas. Kalahati lang muna yung ilalagay natin at ito yung chinap natin na babang parte. Yung kalahati mamaya natin ilalagay kapag naluto na natin ito. Ilalagay na rin natin dito yung manok. Chicken thigh yung parte na gamit natin dito. At ang ginawa ko ay tinanggal ko lang yung balat nito kaya naging skinless. At guys itong manok na gamit natin ay may buto pa. Makaraang malagay natin lahat ng manok dito, papabiyaan lang natin kumulo yung tubig. At kapag kumulo na, i-ready na natin yung ating Knorr chicken cube. Ilalagay lang natin dito yung ating Knorr chicken cube, nang sa ganun ay mas maging buong buo yung lasa ng manok dito sa ating chicken congee. Hahaluin ko lang ito. At pagkatapos guys, ay tatakpan lang natin. Lulutuin lang natin ito ng 15 minuto. Makaraan ng 15 minuto, tatanggalin na natin yung manok dito sa ating cooking pot. Kukuha lang tayo ng isang malinis na plato at ililipat lang natin yung manok doon. Papabayaan lang natin mag-cool down yung temperature nitong manok. At kapag kaya na natin itong hawakan, i-shred lang natin ito o hihimayin lang natin. Nang sa ganun ay mahiwalay yung laman dun sa buto. At pipilasin lang natin yung laman hanggang sa maging manipis ito. Ngayon guys, ay ilalagay na natin yung bigas. Ang gamit ko dito ay long grain rice. Pwede kayong gumamit dito ng jasmine rice. Haluin lang natin ito. At guys, pagkatapos ay lulutuin lang natin itong bigas. Takpan muna natin itong ating cooking pot at umpisa na natin ang pagluto nitong bigas. Lulutuin muna natin yung bigas in medium heat ng 30 minuto. Pero habang ginagawa natin yan, sisilipin din natin ito once in a while. At hahalu-haluin din natin para makasigurado tayo na hindi dumidikit yung bigas dun sa ating cooking pot. Ngayon guys, tatakpan lang natin ulit ito at itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa makabuo na tayo ng 30 minutes o 30 minuto. Makaraan ng 30 minuto, ilalagay na natin dito yung ating manok. Pero syempre, haluin muna natin itong bigas para sigurado na hindi ito dumikit dun sa ating cooking pot. At kukunin ko na yung ating shredded chicken. Ito yung karne ng manok na napilas na natin. Simutin lang natin. At pagkatapos ay hahaluin lang natin ito dito. Kung mapapansin niyo, kulang na yung tubig natin dito sa ating niluluto. Medyo natutuyuan na ito. So ang gagawin natin ay magdadagdag lang tayo ng tubig dito. So guys, tandaan niyo kapag medyo natutuyuan na kayo ng tubig, feel free na magdagdag lang ng tubig hanggang sa makuha niyo na yung consistency na gusto natin dito sa bigas. Takpan lang natin ulit ito guys at pagkatapos ituloy pa natin ang pagluto ng 30 minutes pa. O hanggang sa maging malapot na yung mixture, yung tamang-tamang panglugaw o pang congee. Guys, sa puntong ito, ready na tayo. Ito na yung sinasabi kong consistency. Tamang-tama na. So ang gagawin natin dito, hahaluin lang natin ito uli. Madalas tayo maghalo dito kasi sinisigurado talaga natin na hindi dumikit yung bigas. Mapapansin niyo, tamang-tama yung consistency nito. Saktong panglugaw na, maglalagay lang tayo dito ng sesame oil.
At isasabay na natin dito yung asin at yung pamintang durog. At eto na yung asin. Pwede rin gumamit ng patis dito. Ito naman yung pamintang durog o yung ground black pepper. Pwede rin tayong gumamit dito ng white pepper. Ngayon guys, pwede na natin itong ilipat sa isang serving bowl at sasahugan lang natin ng tinadtad na sibuyas at ng tostadong bawang. Guys, maraming salamat ulit sa pagnood itong video. Sana may napulot kayo na bagong kaalaman. Lagi sana ninyong tatandaan na maraming iba't ibang paraan sa pagluto ng isang dish na katulad nito. Kaya kung meron kayong mga suwestyon o meron kayong gustong i-share o ibahagi na idea tungkol sa pagluto ng congee o ibang mga dishes pa natin, ipaalam nyo lang po sa atin yan sa pamamagitan ng pagko-comment dito sa ating video. Eto na ang ating Chicken Congee. Tara guys, kain na tayo!